Ay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Lara's Secret File. Si Lara na merong 10 taong relasyon kay Jeff pero hanggang ngayon ay hindi pa siya napapasukan ng singsing. Ibang bagay na ipasok na sa kanya pero yung singsing wala pa. At ayaw raw magkaroon na ng pamilya ni Jeff. Dati nangako si Jeff na siya yung pakakasalan pero after few years biglang hindi na yung pangako sa kanya. Ay, it only goes to show that people change. And the only constant thing in this world is change. So ang tanong, maghahanap ka na ba ng bago, Lara? Charot with harot. So pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Arlene Tricia Barboza Rampas. Nakakapagod pag ganyan. Walang mapapala si ate girl pag ganyan. Laruan lang ang kailangan ni boy. Bakit hindi mo na lang regaluhan etong si Jeff ng magandang laruan? Barbie doll? Charot with harot. Eto naman ang sabi ni Jobert Vertudazo. Yun ang masakit na mga salita na hindi pa siya handa. Ayaw niya munang magkapamilya pero gayon pa man, maghintay ka lang, Ma'am Lara. Iparamdam mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Shout out sa Team Bulacan Overdrive Grab Drivers. Happy birthday kay Miss Karen Martizano Shirato. Maraming salamat. Yan po ay galing kay Jobert Vertudazo. Oy, ito, iba naman ang opinion ni Jobert. Maghintay ka lang, paramdam mo lang talaga sa kanya na mahal mo siya. Ito pa sabi ni Bruno. Nakarelate naman ako dito. Well, not worth it etong lalaking to. Ewan. Basta. Ganyang-ganyan ang ex ko. Mental torture yan. Someday, you will find the courage to leave. Because promises are made to be broken. Makikishoutout naman po sa aking nanay, Emma Dimaandal together with Kendra Christoph listening from Padre Garcia, Batangas. Maraming salamat, DJ Rocky. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Hiwalayan mo na yan. Iba na yung pinasukan yan. Hindi sa pinag-overthink kita pero parang ganun na nga. Eto pa sabi ni Robert, huwag mo nang antayin at huwag ka nang umasa pa sa kanya. Sa una pa lang may mali na sa ginawa niya, lalo na may picture ng first love doon sa kanyang laptop tapos nanonood pa ng mga videos na babae na malaki ang hinaharap. Mabuti sana kung single siya. Okay lang yon, 1 to sawa. Pwede ka naman niyang makita ng live. Hanap ko na lang ng iba. Yung tipong ikaw ang mabibigyan ng atensyon, pagmamahal at seguridad. Yun lamang po from Robert. Eto pa sabi ni Jaime Castro, walang plano sa'yo yung lalaki. Gusto ka lang bembangin yan habang buhay. Maghanap ka na ng iba, te. Fairness naman dito kay Jaime, ha. Diretsahan, ha. O, eto pa sabi ni Matt Steven Vito, hindi po mabubuo ang gabi ko kung hindi ko masisilayan ang iyong ganda at mapapakinggan ang iyong boses na boses, Diyosa. Para sa'yo, Ate Lara, kung ako sa'yo, iwan mo na yan dahil hindi yan tunay na lalaki.
Pag ganyan ang lalaki, may dahilan yan. Marami diyang iba. Yung mas lalaki pa sa jowa mo ngayon. Nakakalungkot ang kwento mo, pero gayunpaman, sasaya ka rin sa ibang lalaki. Shoutout po kay Jaylon Adoyo at kay Vito na maraming salamat po. Maraming salamat, DJ Rocky. Ay. So, out of 54 people na nagsabing ng komento doon sa ating secret file sender na si Lara, parang 50 doon unanimous na hiwalayan na niya. Kasi wala talagang plano. Parang 4 lang yung nagsabi na, okay, sige, stay ka pa. Pero ako, ang masasabi ko sa'yo, Lara, kung humihingi ka talaga ng opinion namin dito, opinion ko, most especially, tuloy mo lang. Gusto ko yung mga tipong senior ka na nandiyan ka pa din. Yung tipong iniisip mo pa din na okay naman siya, ganyan. Tapos, manunod ka ng sine, may discount, ganyan. Tapos, pipila ka na dun sa mga paayuda sa mga senior. Okay lang sa akin. Oo, basta okay sa'yo Walang kaso dun. Kung willing ka naman mag-antay hanggang sa maging 60 years old ka. Oo, walang kaso dun. Walang kaso. Kung doon ka ba naman masaya kahit masakit, laban mo lang yan. Tuloy-tuloy mo lang yan. Walang plano sa'yo, tapos sa iba, biglang magpaplano, tapos iwan ka, okay. Ramdam naman namin, Lara, na sobrang patay na patay ka dito kay Jeff. Yung tipong iniisip mo na ito yung lalaking ideal para sa'yo. You are so in love with the idea of the person but not the reality of this person. Nagigets mo? Yung pinakita sa'yo dati ni Jeff, ganda eh. Di kayo iniiwan, hinatid sundo. As in, para kang prinsesa. Pero dun sa kinuwento mo sa amin, hindi naman siya yun. I mean, hindi naman yun yung realidad niya eh. Yung realidad niya yung kinuwento mo. Na nagtatago siya ng pictures ng ex niya. Na nandun sa laptop niya at ang nakalagay dun sa folder na title Secret Files. At yung mga pictures pa ng ex niya, yung talagang sultry. Yung nakakapang-akit. Tapos dun sa watch history niya, kapag wala kayo, hindi kayo magkasama, ano mga pinapanood niya? May mga bubelya or wherever, mga hinaharap na malalaki, sexy, pantit bra lang ng mga babae. Pero actually yun, medyo masasabi ko na lalaking ugali. Minsan naman di mo talaga maiwasan na yun yung nakikita mo sa feed mo eh. Kahit nga ako, minsan makikita ko yun, dadaan lang. Di ko naman sinasadyang panoorin, pero biglang pag-scroll ko sa feed ko, biglang yun na lang talaga yung lumalabas. Minsan aksidente, minsan sinasadya, di natin masabi. Depende talaga sa intensyon ng tao. But what worries me is the fact na walang kaplano-plano tong taong to sa iyo. At napakahalaga nun at that certain age. 31 is no joke. Kung 31 years old na yung lalaking yun, dapat nag-iisip na rin siya. At ikaw, kung 27 years old ka na, nag-iisip ka na rin of marrying someone. And 10 years of being in a relationship, serious relationship, is no joke. Mahal ka man niya sa paraan na meron siya. Pero kung hindi kayo magkapareho ng direksyon sa buhay, let me tell you the truth, masasayang lang ang oras mo. Masasayang lang ang panahon mo. Hindi mo kailangang magtiis habang unti-unti mong nakakalimutan ang sarili mong halaga. DJ Rocky, baka magbago pa yung isip niya. Naniniwala ka dun?
Na ang isang lalaki, pag sinabi niyang ayaw niyang magkapamilya, na wala pa yung sa plano niya talaga yung pagsisettle down dahil marami pa siyang gustong gawin sa buhay. Pag sinabi niya yun, isang araw babangon siya mula sa pagkakagising niya at sasabihin niya magpakasal na tayo. Naniniwala ka ba dun? Na in less than 3 years, sasabihin niya yun sa'yo. I don't know if you believe it or not. Pero sana, huwag mong kalimutan yung sarili mo. Huwag mong kalimutang mahalin ang sarili mo. Deserve mo yung taong paninindigan ka. Deserve mo yung taong may plano para sa'yo. Hindi yung tipong sweet lang sa umpisa pero iiwan ka sa hangin pagdating sa seryosong usapan. Kung hindi na ikaw yung kasama sa mga plano niya, baka panahon na para isama mo ang sarili mo sa plano mo. Sa plano mo na hindi binuunin yung dalawa. Years, DJ Rock, hindi ako nakatikim ng iba. Maybe it's time. It's time to let go. Charot with Harot. Although naniniwala din naman ako dun sa hanggat kaya mong intindihin mo. Pero magbigay ka ng ultimatum at magbigay ka ng tamang panahon para sa sarili mo. Pag sinabi mong 3 taon lang ako mag-aantay, 3 taon na, wag ka nang mag-extend pa. Sabi ko nga sa'yo kanina, Lara, ang matres ng babae, hindi yan pang forever. May expiration din yan. Yung iba nagkakaroon ng complications sa pagbubuntis dahil late na magbuntis. And you don't want yourself and your baby, your child to suffer pagdating ng panahon. Hindi naman sa nagmamadali ka. Kasi ayaw din naman nating nagmamadali ka kasi pag nagmadali ka, mas nagkakamali. Pero 10 years, hindi mo pa ma-decipher kung gusto mong makasama tong taong to habang buhay o hindi. It's a joke. At hindi nakakatawang joke yun. Nasa 10 taon, hindi mo naisip pakasalan yung taong yun. O naisip mo man dun sa unang 3 taon, pero dun sa pang 10 taon, hindi na. So that only means na nagbago na talaga yung ihip ng hangin. Nagbago na yung kagustuhan niya. And yung idea mo of this person was back in 2015 pa. The reality of him now, iba na. You love him. You love him, you love the idea of him, but not the reality of him. Or you choose to love him, even if you know his reality. You choose to accept it. Pero tatandaan mo, kapag tinanggap mo tong taong to, pinanindigan mo yung desisyon mo. You know the consequences. Hindi magbebend tong taong to sa kagustuhan mo magkaroon ng pamilya. Kung ayaw kang bigyan ng pamilya, hindi ka niyan mabibigyan. Baka pwedeng may aksidente pero hindi ka panindigan. Wala hirap. Walang plano. So again, failure to plan is planning to fail. So mahalaga na mayroong plano. Nang sa gayon, hindi ka mabigo. Because at the end of the day, ang walang plano sa'yo na tao, doon ka dehado. Sa mga kabish po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me at raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lara's Secret 5.